Hello, what's up? Ngayon, dadaling ko kayo sa Taytay Falls sa may bayan ng Majayjay, Laguna. Una, punta tayo sa Majayjay Church. Tapos, diretso sa napakalamig, napakalinaw at napakalinis na Taytay Falls. Tapos, mayroon din tayong side trip sa Magdalena Church. So, come on, let's go! Welcome to Majayjay! Okay, nakita ko may merienda doon. Dan muna tayo ng merienda. So, nasa bayan na tayo. At ayun yung church. Puntahan natin. Ang simbahan ng Majayjay. Ang St. Gregory the Great Catholic Church. Mapuno. Nasa paanan siya ng Mount Banahaw. At parang maliit lang siya na bayan. Meron daw 28,000 na populasyon dito. Tahimik at mayroon pa ilan-ilan na restaurant na nakita namin sa daan. Tara, unahin natin ang kanilang simbahan. So, pasok tayo sa loob ng kanilang simbahan, ang St. Gregory the Great Church. Isa ito sa mga pinakalumang simbahan Catholic Church sa Pilipinas. Napakaluma at napakaganda tong simbahan na to, napakadaming antik. Makikita mo yung mga antik na santo dito sa loob. Puntahan natin ang labas ng simbahan na to. Napakaganda rin ang labas nito. Kinumpisahan siyang ipatayo noong 1616. Tapos natapos noong 1649. So, bali 33 years. Ito ang tinatawag na Romanesque ang design. Ginawaran din siyang bilang isang national, cultural treasure ng Pilipinas. Welcome to Taytay Falls.
Magdalena ay bamboo capital of the Philippines. Kaya ito green, tapos parang maraming puno, gano'n. Pinangalanan nilang Magdalena itong bayan na to base sa kanilang patron na si Maria Magdalena. Ito yung plaza, maluwag. Harap to ng simbahan at harap ng munisipyo. Ang pinaka-sentro ng kanilang turismo ay syempre itong napakagandang simbahan nila na Saint Mary Magdalene Church. Ngayon pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung anong meron. Gaya ng ibang simbahan ng Laguna, ito ay isa rin sa pinakamagandang simbahan. At dito daw madalas mag-shooting si Fernando Poe Jr. Ay, ang ganda. At dito naman tumuloy si Emilio Jacinto nung siya ay nasugatan sa giyera. Tapos minsan nagkaroon ng bakas ng dugo si Emilio Jacinto sa simento ng simbahan dito. So, syempre, very historic yon, kaya meron siyang shrine sa harap ng simbahan. So, taong 1829 nung pinatayo tong kanilang simbahan. At natapos to noong 1861, so bali 32 years siyang ginawa. Makikita natin ito sa pinaka-sentro ng kanilang bayan. So ayan, yan ang ating trip ng Majayjay at Magdalena. So hanggang sa muli, happy trails!